mas kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit, Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, your Batsa Princess DJ Rocky Tera. Ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. And don't worry, your secrets are safe with me. At meron nga po tayong top secret caller at siya nga po ay si Ali from Mindanao. Si Ali na merong karelasyon na kapwa niya babae at sila po ay parte ng LGBT community. Sila ay okay ngayon pero ang dami nilang pinagdaanan in the past. Of course, sama na dito yung cheating issue, no? At yung rift between her family at ang kanyang partner. So, bigyan daw natin siya ng payo. May gustong mangyari tong si Ali. Ano gusto mong mangyari, Ali? Magkaayos yung pamilya mo? Saka tong partner mo? Tama ba? Opo. Ayan. Yun daw. So, eto. May mention ko or sasabihin ko yung mga sinabi ng ating mga kabisyo, ha? Sabi ni Boss Louie Valderrama, para kay ate girl, let go mo na yan kasi hindi niya deserve ang isang tulad niya. Kasi hindi siya nanghingi ng paumanhin sa parents mo, kaya iwanan mo na, gawin mo yung goal mo, katulad ng pag-a-apply mo sa ibang bansa. Ito pa sabi ni Shi, wag nang balikan dahil magsusumbatan lang kung sino ang mas grabe yung maling ginawa. Sabi pa ni Pashrananda, Ron ate, trust is broken, the cheating phase means you don't love enough. Ito pa sabi ni Dimple, you deserve to be loved and respected. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Ian, move on na, parehas lang naman kayong nag-cheat. Uulit lang kayo. True ba? Uulit lang ba kayo? Siya umulit. Siya uulit. Siya naman talaga unang nagloko. Yun. Magka-work pa lang kami. Ka-work din namin yung babae. Pinatawad ko siya kagad. Okay. So, paano ka pa nakakapagpatuloy sa pakikipagrelasyon dito sa taong to kung hindi ka na nagtitiwala ng buong buo? Nagtiwala ako nung umalis siya. Bago siya umalis, nagtiwala ako ulit. Binalik ko yung tiwala ko sa kanya kagad kasi mahal ko siya. Pero And then, hindi ko alam. babalik mo pa rin ba yung dati niyang kasalanang nagawa? I mean, bakit mo Hindi. sinasabi pa rin yung mga... Naisusumbat. Naisusumbat mo. Sa kanya. Hindi naman po. Hindi ko sinusumbat sa kanya. Pero kung tutuusin ko, siya po talaga yung nag-cheat Ayan. sa amin dalawa. Pero imagine, parang you are telling Opo. that to me na, or you are telling me na, ayan siya nga po yung unang nagloko eh. Hindi, kasi So- nabasa ko kasi yung ibang comment. Nanonood din po kasi ako sa TikTok po ako nanonood. Nasasaktan Basa ka ko ngayon po sa mga yung- comment. Comment na sinabi nila na ako daw yung unang nag-cheat. So hindi ko pinaklarify lang po mo na- lang. Opo, hindi ko po nakwento na siya po talaga unang nag-cheat sa amin dalawa. Mhm. Hindi lang isang beses. Mhm. Pero tinanggap ko siya ng paulit-ulit. Nung time na nagawa ko lang ngayon na nag-cheat ako, pero hindi ko tinuloy. Tapos parang napaka big deal na sa kanya, na napaka small na para sa akin yun. Kasi hindi ko naman tinuloy talaga. Sa kanya talaga, mas marami siyang nagawa pero pinatawad ko siya. Okay, dahil dyan, magpaliwanag ka na sa barangay 0123. Charot o hidarot. Biro lang. Alam mo, ano lang yan eh. Kailangan mo lang timbangin eh. Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Makasama Opo. tong tao habang buhay? Magkapiling kayo? O gusto mo lang ng payapang buhay? Alin doon yung gusto mo? Parang gusto ko na nga po ng peace of mind. So Gusto sa nga ng pakikipagrelasyon mo dito sa jowa mong ito, nagkakaroon ka ba ng peace of mind?
Sa ngayon, hindi ko na, nung nagkabalikan kami, parang okay nung nandito siya, pero nung umalis siya, hindi na naman. Hindi ko alam kung sino nang may problema sa amin dalawa, pero ako kasi, as partner niya, nag-open ako ng gusto kong sabihin, pero parang nakikita ko sa kanya, ayaw niya akong suportahan sa gusto ko. Yun yung naano ko sa kanya ngayon. Kaya parang, tama pa kaya 'to na nandito ulit ako, na ganito yung mangyayari, yun. Alam mo, kung ako sa'yo, tuloy-tuloy mo lang yan hanggang sa magkalokohan kayo ulit. Hanggang sa mag-cheat na kayo sa isa't isa ulit. Kasi feeling ko hindi ka naman talaga bibitaw eh. I mean, nandiyan ka eh. Kaya mo nga tinanggap ng tinanggap kasi mahal mo, 'di ba? Yun yung sabi mo. Binibigyan mo pa yung sarili mo ng maraming rason para magstay sa relasyon. Pero kahit As na long Opo. kahit na nagbibigay ka ng maraming rason, binabato mo at binabalik mo din yung mga rason para hindi na magstay. Pero mas lamang pa rin yung rason para makapag-stay ka. Sinasabi mo lang yung ibang pangit doon sa jowa mo. Para lang, alam mo yun, kahit papano gumaan-gaan yung pakiramdam mo at para makapag-isip ka na baka umalis ka na. Pero hindi mo pa rin gagawin eh. Mm. So anong message mo Kaya- ngayon sa partner mo? Ngayon, kung sakali man marinig niya 'to, Sige na, bibigyan na kita ng Sana- airtime. sana yun nga, sana ma-appreciate niya yung mga ginagawa ko. Hindi lang yung puro mali ko ang nakikita niya, and huwag niyang isisi sa akin lahat kung bakit nai-stress siya. Kasi sarili naman niya yun, alam naman niya siguro kung anong gagawin niya para hindi ma-stress. Then, mag-iingat siya palagi dun. Bahala na kung magkakaintindihan pa kami o hindi na. Yan lang po. Isa lang niya na yun. Yun. Wala bang I love you dyan? Anong tawagan nyo? Ha? Anong tawagan nyo? Daddy. Ha? Daddy, mami. Daddy, mami. Sinong daddy? Siya. Kasi ko yung mami. Mm-mm. Daddy, mami, tawagan ninyo. Sabihin mo naman, I love you, daddy. I love you, daddy. Mali mo, nanonood siya ngayon, nakikinig siya ngayon sa Taiwan. Hindi siya naikinig yun. Ay, hindi nakikinig Nagiinom yan. yun. Magiinom. Nagiinom yun malamang. Dahil mo na talaga naiisip na hindi bagada para sa jowa mo. Ewan ko talagang tatagal pa kayo. Ay nako. Anyway, sana kahit papano nakatulong kami sa pagpapagaan ng nararamdaman mo, Ali from Thank you Mindanao. po. Thank you very much for calling at sana ay Thank you po. matupad mo yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Alright? Po. Thank you po. Thank you. Thank Sige you po, also. thank you po. Bye. Thank you Ay, may po. palove you sa akin, ha? O, ano mo ng pangalan ko? TJ Raquel. Ayan, thank you. Akala ko, ano? Lagi ako nanonood ng ano niyo po, ng live niyo po. Thank you, ha? Mm-mm. Salamat, Tapos, salamat. sa YouTube, lagi ako nagpi-play ng mga dati yung kahit ilang years nang nakalipas. Talaga. O, malay ko naman kung mag-send ka na ng secret file, di ba? Ay, sige. Tugtungan mo Sige yung po. kwento mo. Thank you, thank you. Thank you po, thank you po. Bye. Good Sige po, night. bye-bye. Kita nyo yun? Narinig nyo yun? Oh. Saan ka makakita ng programa na nag-extend para makapagbigay ng payo? Hindi tayo nagbibigay ng payo kapag top secret. Pero dahil ni-request, pwede naman. Mamaya sisend ko na ngayon Gcash ko dito kay Ali. Kasi pag may kasamang payo, may kasama ding bayad yun. Kasi additional services yun eh. Yung free services, sharing of top secret lang dito sa programang ito. Tapos bigla may pagpapayo pa. Hindi na kaya yun. Hindi na namin kaya yun dito. Nang libre Dami nyo nang pinagagawa sa akin Nagbabasa na ako ng secret file, tapos tumatanggap na ako ng call. Tapos magpapayo pa ako. Charot to, darota. Ay nako. Pakahirap talaga pagtiwala yung nasira. Napakahirap. Pagtiwala, nasira.
pag nawala. Kailangan 2 tao yung gagawa ng paraan para mabuo uli yung tiwala na yun. Some couples take 1 month, 1 day, 1 year, or 1 decade to build the trust again. May iba naman, hindi na talaga nabubuo yung tiwala na nasira. Lagi at laging minumulto ng nakaraan. Kaya nga, pag nagtiwala sa inyo yung partner ninyo, at buong-buo niya ibinigay yung tiwala na yun, pakaingatan mo naman. Huwag mong sisirain. Pakaingatan mo. Regalo yun eh. At ganun din dapat siya sa'yo. Hindi naman sapat ang pagmamahal para tumagal ang isang relasyon. Love should always be supported and always be with respect and trust. Kasi pag wala yung mga yun, love will not keep you alive. Eventually, toxicity will overpower the relationship. Proven and tested yan. Ang dami ko na pong nabasang secret file. And, of course, our personal experiences, my personal experience, na kapag tiwala ang nasira, ang hirap makatulog gabi-gabi. Hello. Lagi kang magtatanong, ano kayang ginagawa niya ngayon? Sino kayang kasama niya? Alam, baka niloloko na niya ako ulit. Kapag natagpuan mo yung sarili mo na nasa ganong klaseng sitwasyon at ginawa nyo na lahat ng paraan para maayos yung relasyon na meron kayo, you have to reassess your relationship. Baka hindi na worth it yung pag-iisip gabi-gabi, yung hindi mo pagtulog ng maayos. Bakit hindi yan worth it? And maybe the only thing that you should do is to say goodbye. At sa pagpapalaya mo sa taong to, ay matatagpuan mo yung kapayapaan na hindi mo akalaing mararanasan mo. Because the truest form of love will come in your life in a peaceful way. Hindi yung rest in peace. Baka mamay sabihin nyo, a peaceful way. So meaning, rest in peace. Hindi. It will be peaceful. Yung kampante ka. Na kahit maraming pante, nakapanteng babae, sa harapan niya, hindi siya matutokso. Titingin. Pero hindi dudukot. Ganun. May kapayapaan sa puso. Sana lahat kayo na nakikinig ngayon o patulog na ngayon, maging payapa ang tulog. Ibang sarap ang madadama mo paggigising ka ng umaga na alam mo na payapa ka. Because you are with a good person. So, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secrets, also ng kanilang secret files, pwede kayong mag-share sa akin, rakatera@gmail.com for secret files and top secrets. Tumawag kayo sa aming Viber number. So, ako na po ay magpapaalam. I gotta say, GTG as in got to go. Maraming salamat. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto.
Susunod po, mamayang alas 5 na madaling araw, Feel Good Morning with Tita Tanya, Chinita, and Uncle Dagol. Dito lang yan sa 90.7 Mom Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!